안녕하세요. 저는 크리스입니다. 반갑습니다. Hello guys! Welcome to Korean with Kriss. Ako si Kriss and ang topic natin ngayon ay kung paano i-introduce ang sarili mo in Korean. Nung bago pa lang ako dito sa Korea, ito talaga yung pinakaayaw ko every time na first day of class, yung introduce yourself. Kasi tatayo ka sa harap, tapos i-introduce mo yung sarili mo in Korean ha. Bago ka pa lang dito, tapos yung Korean level ko nun is like 0.0001. Nag-start din ako sa 0 level, yung beginner level, as in basics of basics. Kung bago ka pa lang or wala ka pang background sa pag-aaral ng Korean, I suggest panuorin mo muna ito. First step po yan sa pag-aaral natin ng Korean. Huwag nating ismulin yung basic guys, kasi dyan tayo nagsisimula lahat. Ang una ay kung paano sabihin ang hi or hello. 안녕하세요. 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 Ang pangalawa ay kung paano sabihin ang iyong pangalan. 저는 크리스입니다. 저는 크리스입니다. 저는 ang iyong pangalan, 입니다. So, kung ang pangalan mo ay Jane, 저는 Jane입니다. Or kung ang pangalan mo ay Arvin, 저는 Arvin입니다. 안녕하세요. 저는 크리스입니다. Pwede mo ring sabihin, 안녕하세요. 제 이름은 크리스입니다. 안녕하세요. 제 이름은 크리스입니다. 제 means my and 이름 means name. 제 이름은 ang iyong pangalan, 입니다. 제 이름은 크리스입니다. Ngayon, subukan mo nang ikaw lang gamit ang iyong pangalan. So, kanina, ginamit natin itong 저 at 제. Ito ay ang formal form ng first person personal pronoun o personal na panghalip. At ang informal form nito ay na at ne. Ang pangatlo ay kung paano sabihin ang iyong trabaho. 저는 주부입니다. 저는 학생입니다. 선생님, 선생님. 간호사, 간호사. 요리사, 요리사. 농부, 농부. 회사원, 회사원. 공무원, 공무원. 경찰, 경찰. 군인, 군인. 의사, 의사. 배우, 배우. 가수, 가수. 기자, 기자. 안녕하세요. 제 이름은 크리스입니다. 저는 주부입니다. Ang pang-apat ay nationality at taga-saan. 저는 Philippine saram입니다. Saram literally means tao at saka Philippine, which means Philippines. Ako ay Filipino in Korean. 저는
필리핀 사람입니다. 저는 필리핀 사람입니다. 필리핀에서 왔습니다. 필리핀에서 왔습니다. Which means I came from the Philippines. 필리핀에서 왔습니다. 저는 필리핀 사람입니다. 저는 필리핀 사람입니다. 필리핀에서 왔습니다. 필리핀에서 왔습니다. 안녕하세요. 제 이름은 크리스입니다. 저는 주부입니다. 저는 필리핀 사람입니다. 필리핀에서 왔습니다. Ang panglima at panghuli ay kung paano sabihin in Korean ang nice to meet you. 만나서 반갑습니다. 만나서 반갑습니다. 만나서 comes from the verb 만나다, which means to meet. So nice to meet you in Korean is 만나서 반갑습니다. 안녕하세요. 제 이름은 크리스입니다. 저는 주부입니다. 저는 필리핀 사람입니다. 필리핀에서 왔습니다. 만나서 반갑습니다. So ngayong alam mo na kung paano i-introduce ang sarili mo in Korean, ngayon naman ay pag-aralan natin ang mga basic common expressions na kadalasang ginagamit dito sa Korea. Ang una ay ang iba't ibang ways ng pagsabi ng thank you. 감사합니다. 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 고맙습니다. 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 감사해요. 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 고마워요. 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 고마워. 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 Ito ay sinasabi lang sa mga friends mo o sa mga taong malapit sa'yo. Not in formal situations. Ang susunod na expression ay kung paano magsabi ng I'm sorry. 죄송합니다. 죄송합니다. 죄송해요. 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 미안합니다. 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 미안해요. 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 미안해. 미안해. 미안. 미안. Mas pinaiksi, mas nagiging informal siya, kaya gamitin lamang ito sa mas nakababata sa'yo. Mian. Ang pangatlong expression ay kung paano sa Korean ang I love you. 사랑합니다. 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 사랑해요. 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 사랑해. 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 Ang pangatlong expression ay kung paano magsabi ng excuse me in Korean. 실례합니다. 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 Ang pang-apat at minsan ang nakakalito ang pagsabi ng goodbye. 안녕히
가세요. 안녕히 가세요. Ito ay sinasabi sa taong aalis. So for example, nasa bahay niyo ang mga kamag-anak mo, mga auntie, tito, tita. So kunwari, nasa bahay mo ang mga kamag-anak niyo na mas nakakatanda sa'yo at sa pag-alis nila, ito ang dapat sasabihin mo. 안녕히 가세요. Or kung sa atin pa, parang ingat, ganyan. Ingat sa pag-alis, ganyan. Ang susunod ay 안녕히 계세요. 안녕히 계세요. 안녕히 계세요. Ito naman ay sinasabi kapag ikaw ang aalis sa mas nakakatanda sa'yo or mas higher in position. 안녕히 계세요. Ang susunod ay 잘 가. 잘 가. 잘 가. 잘 가. Ito naman ay sinasabi sa taong same level mo. So, kunyari sa pinsan mo na same mo ng edad or sa kaibigan mo. 잘 가. 또 보자. And the last one is 잘 있어. 잘 있어. 잘 있어. Ito naman ay sinasabi kapag ikaw ang aalis sa ka-level mo, sa friend mo or kaedad mo. 잘 있어. 또 만나. So that's it for today, guys. Kung nakatulong man ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. And click the notification bell para lagi kang updated kung may bago tayong video. Bye! Annyeong!